Open ito sa lahat, mga bago nating online seller. At kung nagbabala ka palang maging online seller, pwedeng-pwede kang sumali dito sa first giveaway natin ng printer. Yes! Hi! What's up mga ate and kuya? This is Teens from Dabudgetarian, and for today's vlog, alam nyo na dahil sa nabasa nyo sa ating title, sobrang excited akong i-share sa inyo to kasi alam ko naman yung struggle natin kapag wala talaga tayong mga printers. And so, naisipan ko ngang magpa-giveaway ng printer dahil sa mga videos ko, merong pailan-ilang nagko-comment na, ate, meron ka bang lumang printer? Baka pwedeng mahingi or baka pwede naming mabili? At hindi ko naman masagot. Una sa lahat, wala akong lumang printer kasi yung mga samples ko sa inyo sa mga videos ko na ng mga usual printer natin sa bahay ay sa pamangkin ko. Nag-aaral pa kasi sila, so hindi ko naman pwedeng ibigay sa inyo. So, mawawala naman sila ng printer. And sa mga nakakanood ng video ko, alam nyo, meron akong isang printer na kakabili ko, which is yung thermal printer na ideal para sa ating mga online seller. Isa lang din yun, so kung ibibigay ko sa inyo, paano na ako, diba? At yun nga, alam ko naman ang struggle natin kapag wala talaga tayong printer. At alam ko naman sa mga nag-uumpisa pa lang maging online sellers, merong iilan dyan na wala talagang pangpuhunan, makabili lang printer. And isa pa, kaya ko ito naisipan dahil sobrang nagpapasalamat ako sa inyo kasi bago pa lang tayo dito sa YouTube, maraming nakikinig sa atin, maraming nanonood sa atin para maging well-educated pa sa pagtitinda sa Shopee. Kaya naman, umabot na tayo ng 36,000 subscribers. Yes, akalain nyo yan. Doon sa mga 36,000 subscribers natin ngayon at sa mga hindi pa nagsasubscribe, alam niyo na, mag-subscribe na kayo, okay? So dahil dyan, nakaipon ako ng konti, pambili ng printer para sa inyo, para naman i-share ko yung blessings ko. Pagpasensyahan nyo na kung ito pa lang yung pwede kong ma-share sa inyo kasi alam niyo naman, hindi naman tayo 1 million subscribers. Unti-unti lang din naman yung kinikita natin dito. Pero as much as I want, gusto ko talagang i-share sa inyo. Kasi ang dami nagko-comment at namumroblema sa printer nila. So sana makatulong ito sa inyo. Pagpasensya nyo na itong isi-share ko sa inyo, malay nyo naman kapag marami na tayong subscribers and followers, mas makabili pa tayo ng maraming printers and mas mapag-giveaway natin sa marami. So, subscribe na. Ipapakita ko muna yung isi-share ko sa inyo. Make sure panoorin nyo tong video and don't skip the ads para naman meron tayong budget para sa next giveaway natin. And dapat pala panoorin nyo para tama yung mechanics na gagawin nyo kasi sayang naman kung mali kasi madidisqualify kayo. Madali lang naman to, hindi ko na kayo papahirapan. So, pwede kayong sumali at pwede kayong mag-comment ng mag-comment hanggang March 4. So, comment lang kayo ng comment and mag-a-announce ako sa next video ko ng winner via random pick generator. So, ipapakita ko din sa inyo yan para wala tayong dayaan. First, itong PaperAng printer. Thermal printer lang siya. Actually, hindi ko pa siya natatry kasi alam niyo naman ang meron akong thermal printer ay ito, which is pinapakita ko na yan sa inyo sa mga video. Meron na din ako kung paano mag-setup. At the same time, itong printer na binili ko ay yan yung mga recommended na Shopee na mga printer. There in this one, yung PaperAng printer. Thermal printer din siya and yun nga lang, hindi siya recommended ni Shopee. Pero ang dami ko nang alam na online seller na ginagamit tong PaperAng para sa kanilang Waybill. Tulad nito. O yan, makikita nyo na okay naman. Pupayag naman daw si Shopee na yan yung gamitin. Yun na lang, printer. Pansamantala habang wala pa tayong fans, pambili talaga ng mga recommended na Shopee na printer. Ang kinagandahan nitong PaperAng ay mura lang siya, especially kapag nag-uumpisa pa lang kayo at wala talaga kayong pangpuhunan. Pwede naman kayong mag-umpisa dito sa PaperAng. Kasi again, marami na rin akong online sellers na nakikita na ginagamit nila yung PaperAng. So yan yung first na ipapag-giveaway natin. And malay nyo naman kapag marami na tayong subscribers, ay pwede ko na rin i-share sa inyo yung ganitong mga printers. So, sana. So next, in our list, ay very essential din sa ating mga online sellers kasi kung wala to, maliligaw yung mga parcels natin. So
So, kailangan din natin ng Waybill sticker. Again, ito talaga yung ginagamit kong pang Waybill kasi sobrang tipid niya na kasi 500 pieces na to. Imagine, ang dami ng parcels or orders na magagawa nito. And at the same time, 145 pesos lang siya. Sobrang tipid, diba? Yung mga ganitong paper is combination ng matte and glossy. And kapag naka-thermal printer siya, kahit mabasa siya ng ulan ay hindi siya mabubura. So, okay na okay siya. Next on our giveaway list, ay makakatulong din to sa ating mga online sellers, lalo na yung mga ayaw sa math katulad ko. Itong calculators. Yes. Ako lang ba yung mas gusto kong gamitin yung totoong calculator kaysa sa mga calculators natin. Mas feel ko kasi yung napipindot ko and mas feel ko na parang ang dami kong pera. Pag totoong calculator yung ginagamit ko. And sobrang okay din niya kasi tumagal sa akin to. So, siguro mga 5 years na ata sa akin to nang hindi ko man lang pinapalitan yung battery dahil meron siyang solar battery. Kapag nauubusan ng power ay tinatapat ko lang sa araw para naman mag-regenerate ulit ng panibagong power. Matipid and at the same time minahawak-hawakan ka pang totoong calculator. At masasabi mong isa ka na talagang ganap na online seller. So, ito na nga, here's how to join. Please mga ate and kuya, make sure lang na tama yung mechanics na gagawin nyo. Actually, madali lang siya kasi 3 steps lang. So, hindi ko naman kayo papahirapan. Panoorin nyo itong buong video para mag-guide kayo sa tamang mechanics. Kasi baka mamaya, nag-comment ka na ng done dito sa video na to. Which is step 3 natin yon. And baka na-skip mo yung step 1 and yung step 2. So, sayang naman kapag ikaw yung napili dun sa random generator natin and hindi mo nagawa yung tama kasi i-validate natin yan. Hanap tayo ng panibagong winner hanggang sa magkaroon ng winner. Step 1. Just follow me on Shopee, account name Dabudgetarian. So, ilalagay ko yung link sa description box para mas madali nyong makita. So, i-click nyo lang dyan yung follow. And then, pagka-click nyo ng follow ay hanapin nyo lang yung post. So, meron akong post dyan about sa printer. At meron din akong post sa thermal paper natin. And 1 post para sa ating calculator. So, all you have to do, which is yung step 2 natin, ay magko-comment lang kayo ng I want this. Yun lang i-comment nyo, wag nyo nang habaan, wag nyo nang dramahan kasi for sure, baka hindi ko mabasa lahat. So, i-comment nyo na lang yung I want this. Pwede kayong mag-comment doon sa printer, pwede naman din kayong mag-comment doon sa Waybill paper natin and sa calculator. Kahit saan nyo gusto. Kahit ilang comments, okay lang para more chances. And lastly, step 3. Kailangan nyo lang bumalik sa video na to, which is dito sa YouTube, and mag-comment lang kayo ng done. Plus, pwede nyo na rin i-promote yung Shopee shop nyo. Sabihin nyo lang dyan, follow my Shopee account. Nagbebenta ako ng pajamas, nagbebenta ako ng mga toys. So, pagkakataon nyo lang din to para mabasa ng iba nating mga subscribers. So, kahit hindi kayo Shopee seller at nagbabalak pa lang, just comment done dito sa video natin. So, yun lang mga ate and kuya, diba? Sobrang dali, 3 steps lang yan. Hindi ko na kayo papahirapan. And again, make sure na tama yung gagawin nyo. Huwag nyo skip yung step 1, huwag nyo skip yung step 2. Tapos bigla na lang kayo magko-comment sa YouTube na done. So, i-verify natin yan. At kung mali, sayang naman, diba? So, yun lang mga ate and kuya. And thank you for subscribing. Happy 36,000 followers. Bye!